Duha guys, okay. Ana, lubong-lubong kuno sila guys. Lubong-lubong. Kusuga gini mo kubkob ning taga bukid oy kay kubalon man. Kusog kay mo kubkob ning taga bukid. Na. Nan taga bukid tanawang naong taga bukid be, ang naong taga bukid. Ang naong taga bukid be atong utrohon. Walang naong taga bukid guys, kusog mo kubkob ba. Kusog mangani mo kubkob og yuta samot ng balas. Nara. Oy, kubkob pa pag yun. Gamay ram na. Kubkob bagay ka lang malubong ba? Oh. Na. Lubong ba? Lubong yun ba? Lubong. Lubong yun. Daghan ring maglubong-lubong guys, oh. Magkuan ba? Magtambal sa mga arthritis. May man siya sa arthritis guys, kaning lubong-lubong. Ito ay, mga paralyzed ay. Kasunahan. Lubong na sila kay marag kuan ba? Tirafi nila guys ba? Lubong sa balas, buntag sayo. Aron manguan ang mga ugat ng mga gagmay mo kuan mo function na siya. Lubong pug niya siya. Maglubong ning taga bukid guys kay aron Ay maram. Paralyzed dito guys ay. Ano guys, labaw pa rin paralyzed. Kayo, grabe maglubong. Basta taga bukid guys. Ari ginin taga bukid. Lubong-lubong ba pawa sa panuhot.